hello and welcome to our next lesson and for today's video we will going to talk about requirements engineering so these are the contents of this video number one we will going to uh, talk about the importance of software requirements what is requirements engineering and uh, young major phases ni requirements engineering so Sanabana came up on requirements engineering. So, nag-came up ang uh, requirements engineering dun sa first phase ng ating software engineering which is yung requirements gathering and analysis. So, to start with, let's define first what is software requirements. Software requirements it plays uh, a vital role in overall success and uh, complete delivery of software applications. So, malaki yung point daw niya sa pagiging uh, success ng isang uh, application and yung complete delivery nito. Kung based dito sa mga software requirements na to, nalalaman natin kung ano ba yung system function, ano ba yung magiging performance ng ating system, ano ba yung magiging itsura niya or interface, and yung limitations or yung constraints. Kapag ka daw ang requirements is hindi na-identify, na-analyze, and na-collect ng mabuti, pwedeng yung gagawin nating system is maging failure. So, parang ganito lang yan. Ano? Let's imagine, final product natin is a food. For example, adobo. Ayan. And requirements, ito yung nagsiserve as ingredients dun sa may ating final product. Kapag kado kulang yung ating ingredients, tingin nyo parang adobong laurel na lang yata. Yan. So, uh, pwedeng maging failure. So baka kahit na yung pusa na yun eh, hindi kainin yung uh, iluluto mo. Pagka daw yung system mo ay naging failure, your software will hunt you. Ayan. So kasi pwedeng after a year siguro ano uh, biglang bigla na lang naglalabasan dun yung mga errors dun sa may system dahil hindi nga na gather na mabuti yung mga requirements. The cost of software is not in the actual building of it wala daw sa pagbibuild sa haba ng pag uh, kung gaano mo siya ipinoprogram ano so it comes with the maintenance kung paano ba siya gumagana and the go work so paano yung paraan natin or yung proper way ng uh, uh ng isang uh, requirements so diyan na ngayon papasok yung tinatawag nating uh, requirements engineering it is a systematic way of developing requirements through an iterative process or nauulit inuulit Of analyzing a problem, documenting, and checking the accuracy of the understanding gained. So, actually, there are five uh, major phases of uh, requirements engineering. The first one is feasibility study. requirements elicitation, requirements analysis, requirements documentation and requirements verification and validation. So bago tayo mag uh, dive in sa mga phases na ito, gusto ko munang i-discuss si stakeholders. So ano ba si stakeholders ano? So hindi ito ha. iba yan. So ang stakeholder is a person or a group of company that is directly or indirectly involved sa project and who may affect or get affected by the outcome of the project. So, para mas maintindihan natin, meron niyang dalawang types ang stakeholder. Yung tinatawag nating internal stakeholders and external stakeholders. Internal stakeholders, those are directly involved sa paggawa ng project. Wherein, nandiyan yung project manager, project team, company, and funders. Sila yung gumagawa noong project. Okay? So, on the other hand, the external stakeholders naman, ito yung mga link indirectly to the project but has significant contribution in the successful completion of the project. Malaki yung contribution nila para maging successful yung isang project. Kasi sa kanila mo kinukuha yung primary requirements. Ano ba yung requirements sa kailangan nila dun sa isang system? So, punta na tayo kay first phase ng uh, requirements engineering which is the feasibility study. okay? So, ginagawa ang feasibility study to see if the desired uh, system is practical and achievable. Dito natin nalalaman yung pagiging usefulness ng isang system. We are making sure that uh, we solve uh, the right problem and as uh, being software engineer eh, or analyst, kailangan masolve natin yung problema talaga ng isang Uh, client natin or isang company na nagpapagawa sa atin ng system. Pag napag-aralan natin and napatunayan natin na practical talaga na gawin yung system na to, we can now move on to the next phase which is yung requirements gathering. Okay, so sa requirements gathering, uh, ginagawa natin to to know the ideas on what the application or system should provide including the desired intended features of client and and users. Dito na ngayon papasok yung requirements, elicitation techniques, or yung mga iba't-ibang paraan kung paano natin may gather yung requirements. It can be in the form of interview, survey, questionnaire, brainstorming, prototyping, observation, joint application development, or yung tinatawag na JAD, and madami pang iba. So, ang uh, elicitation is uh, nakadepende yan sa projects, and then depende rin sa situation, syempre katulad ng baka mas effective uh, mag-observe kaysa sa mag-interview o magbigay ng questionnaire sa isang uh, client natin kapag ka nasa gathering requirements tayo or uh, yung client natin mas nagigets niya kapag uh, visual representations yung uh, pinapakita natin sa kanya pwede tayong magpakita sa kanya ng prototyping instead of questionnaire one thing na medyo bago siguro sa inyo dito is yung tinatawag nga natin na joint application development it is a plan-driven methodology of eliciting uh, requirements. Kumbaga parang is, isa siyang formal uh, discussions. So, yun nga yung tinatawag natin na JAD sessions or Joint Application Development Session. So, may problema lang sa pag-gather ng or sa pag-elicit uh, ng isang requirement So, ito yung mga yon Una dyan is uh, the boundary of the system is ill-defined. Pagka sinabi natin ill-defined, not having a clear description or limits kasi syempre nag ano pa lang kayo eh no pinag-uusapan mo pa lang kung ano ba yung mga requirements and then uh, puwedeng masyadong maging malawak yung pinag-uusapan ninyo since parang verbal pa lang yung nangyayari wala pa wala pa kayo dun sa actual na ginagawa nyo na yung system and in that case ano unnecessary design information may be given. Stakeholders have incomplete understanding of their needs. Eto, nabanggit ko na ito dun sa past video ko na kuminsan may mga client na hindi nila alam kung ano yung gusto nilang ipagawa or meron man silang alam, sabi nga dito ano, incomplete understanding. And stakeholders have a poor understanding of computer capabilities and uh, limitations. Kuminsan, uh, syempre, hindi naman sila techie na katulad nung uh, nasa development team kuminsan hindi nagsisink in sa mga uh, stakeholders na meron ding limitations ang uh, computers kahit na super powerful nito nowadays. The next one is stakeholders and software engineer speak different languages. Ano po pwedeng ito ay literal na ikaw ay ang primary language mo is English and Tagalog tapos yung client mo ibang language yung ginagamit. Ano so kumbaga may boundary kayo po. pwedeng in some way or somehow na hindi kayo magkaintindihan and dito na din pumapasok yung jargons na tinatawag natin. Ano yung uh, let's say sa IT, iba yung pagkakaintindi natin sa terminology na bug. Diba? sa common people akala nila dun sa bug is yung insekto let me give you another example pa ano so eh uh, ito daw yung how the customer explain it ayan so nagaga sila ng uh, requirements eh. so ganyan inexplain ni customer kung ano yung gusto niyang mangyari sa system niya and then uh, how the project leader understood it di ba ang laki na kagad nung pinagkaiba tapos Uh, how the analyst design it, o, paano ba uh, based dun sa may sinabi ni project leader na kumausap dun sa client, is eto ngayon yung i-design ni analyst. And then, eto naman yung itsura nung pinrogram na ni programmer, ni developer. And then, eto daw yung itsura kapag uh, dinodocument nila yung project. Pero eto talaga yung gustong mangyari and yung kailangan lang talaga ni customer, di ba? Ang layo sa reality. Though this is a meme, ano, pero kumisa talaga puwede or nangyayari siya in a real world. So continue tayo dito. Um, obvious information is omitted, ayan, and the requirements are volatile and change over time. Siyempre technology, ano, uh software yung ginagawa natin, malaki talaga yung chances na magbago ang isang requirement. Now if we gather requirements na tama ano na kumpleto ayan so puwede na tayong pumunta dun sa may next phase which is the uh, requirements analysis ayan so in this phase ng uh, requirements engineering is it helps us or uh, it helps To uh, determine the quality of requirements. It involves identifying whether the requirements is unclear, incomplete, uh, ambiguous, and uh, contradictory. Nadedetermine na natin dito sa requirements analysis. Siyempre, kung ano yan, uh, kung hindi pa siya clear, hindi pa tayo po magpunta dun sa may fourth phase ng uh, requirements engineering. ano So, babalik tayo sa requirements gathering. And then, kapag nakapag-gather na tayo, titingnan ulit natin, ah... Uh, i-analyze ulit natin kung kompleto na ba, kung walang contradictory dun sa mga requirements natin. So, dito sa may phase na to, ang kailangan natin is uh, yung decisions. Decisions kung ano-ano ba yung magiging functional requirements, non-functional requirements, and yung ating constraints. Anyways, etong functional and non-functional requirements, yan yung tinatawag natin na two categories of requirements. So, Magkaibang requirements, yung two categories na ito, dun sa tinatawag nating constraints. So, ito yung discuss natin sa susunod na slide. So, sa functional requirements, ang functional po is it describe what the project uh, or the product does. Ano ba yung uh, gagawin? Ano ba yung meron dun sa may system mo? Sabi nga natin, product feature. Ayan. Ano ba yung features? nung gagawin mong system? Or ano ba yung gusto mangyari ng client mo dun sa system? Uh, functional requirements must be specific and unambiguous, measurable and uh, observable, and uh, testable. Ayan. In ina test daw natin. So, these are the example of functional requirements. So, kunyari, uh, the software automatically validates customer against the ABC contact management system the sales system should allow users yan, to record customer sales. So, ito pa. Uh, the background color of all windows in application will be blue and have a hexadecimal RGB color value of yari yari yada. So, uh, makikita natin kung blue ba o hindi blue, di ba? Natetest natin, na measure natin, sabi nga natin kanina. No? And then, ayun yung mga ibang example pa ni functional requirements. On the other hand, non-functional requirements naman, ito yung describes the product works and the manner which the uh, program must behave. So, kung si functional requirements ay uh, product features, si non-functional requirements naman ito yung product properties. Ano? So, usually the characteristic or property of the System. So ano ba 'yung mga example nito? Ayan. So security, logging, storage, configuration, pa, uh, performance, cost, uh, flexibility hanggang sa accessibility. Ayan lang 'yung mga ibang uh, example ng ating non-functional requirements. So para mas maintindihan natin, let's say sa isang uh, ATM cash withdrawal. Sabihin natin ang functional requirements nito is security bago ka makapag-cash withdrawal. So, ngayon, ano yung non-functional uh, requirements na pwede natin ilagay dito sa example natin? So, let's say, kapag ka nag-try siya ng tatlong beses na mali yung ine-enter niya, po pwedeng ma-block for the whole day or 24 hours yung kanyang card. Di ba? So, yun yung sa may part ng uh, security. Si constraints naman, okay? So, sabi natin kanina, no? Magkaiba si requirements kesa kay constraints. Under requirements, doon nga nakapasok si functional and non-functional requirements. So, si constraints describes real-world limit or boundaries around uh, what we want to happen. So, for example, uh, ito sa user interface. Uh, Na-discuss ko na din sa mga previous uh, video natin is yung merong mga operating system na uh, fully command line interface yung ginagamit. And meron naman, uh, katulad ng Windows, gumagamit siya ng graphical user interface. So for example, yung client mo, ang ginagamit nila sa kanilang company is purong command line interface yung operating system nila. And then nagpapagawa sila sa iyo ng uh, uh, graphical user interface eh hindi naman po pwedeng i-install dun sa kanilang current system yung merong graphical user interface. Tapos ayaw naman nila magpalit ng, uh, ng operating system, for example. ba diba? So may boundary, may limit lang na uh, syempre siyempre ang ginagamit nyo si LI. So what we can do is uh, gumawa ng system na command line interface lang din yung pinaka user interface na gagawin namin. So, another one is uh, web-based or uh, desktop application, diba? So, pagka sinabi natin kasing web-based, gumagamit tayo dyan ng uh, browser, diba? So, uh, paano yung Kapag sinabi nila gusto namin magpagawa ng web-based na system pero dapat hindi gagana sa browser, diba? So, kumbaga imposible. Okay, so ito yung tinatawag natin na constraints or limitation. So, sa platforms, kung uh, Mac tapos nagpapagawa sila, gawa mo kami ng, ano, ng system, gusto namin yung .exe. Ano, eh, Mac OS siya, di ba? So, probably, baka hindi siya gagana. Or kung hindi ka gagamit ng isang uh, third party na application, hindi talaga siya gagana. Ano? So, different platforms kasi yan. Programming languages na ginagamit and schedule requirements. Ayan. So, kapag ka, uh, na-accomplish na natin itong uh, third phase or yung uh, analysis phase natin requirements analysis is po pwede na tayong pumunta doon sa pinaka puso kung bakit tayo nagkakaroon ng requirements engineering which is yung requirements documentation sa requirements documentation eh uh, ito yung document na nagde-describe the intended use case uh, features and challenges of a software application. Kumbaga, ito na yung pinaka summary ng ating uh, gagawin dun sa system. Nakikita mo na makikita mo na dito yung lahat-lahat, features, use case, and challenges nga noong uh, software application. Diyan papasok ngayon yung use cases or yung Unified Modeling Language, uh, software requirements specification, SRS, and uh, product requirement document or uh, PRD and madami pang iba actually etong mga yan yung use case, yung software requirements or yung SRS and uh, project or product requirement document, yan is kumbaga format lang siya no format lang ng isang document so parang ang idea is yung resume yung curriculum vitae and personal data sheet Ayan. So, magkakaiba yung uh, tatlo na yon Pero, iisa lang yung pinaka dahilan kung bakit tayo gumagawa ng resume, ng curriculum vitae, and personal data sheet. Kung baga, para dun sa ating personal information. Meron lang siyang additional features. Kung baga, kaya sila nagkakaiba-iba. Ano, meron silang uh, uh, strengths na wala dun sa may isang form. Ano? So, ganito lang din yung uh, requirements documentation. Yung mga nakikita nyo na yan na use case, software requirements, specification, and uh, PRD. Kung baga, format lang siya. The most common format na ginagawa is, na, or na ginagamit dyan is yung software requirements specification. Kaya nga, tinatawag din kung minsan na yung SRS, yan yung uh, requirements documentation. So, bakit ba natin to ginagawa? is para malaman natin na nasa isang page yung mga stakeholder yung internal uh, stakeholder and then external stakeholder so uh, ang goal din nito is magkaroon ng awareness yung both parties yung stakeholders about dun sa may magiging goal ng system yung scope yung mga functional requirements challenges and importante yung budget Uh, I will going to show you now uh, kung ano ba yung itsura ng mga tinatawag nating requirements documentation. Okay, yung mga nakita niyo yung document na 'yon, yung mga sample na 'yon, no. So, yun yung actual na ipapakita mo ngayon or ipapa-check mo dun sa external stakeholders, dun sa client mo. Dun na ngayon papasok yung tinatawag natin na requirements validation and verification. Okay, so magkaiba yung dalawa na yan, ano? So, ang validation is a process of checking whether the specification captures the customer need. Okay, kumbaga, Uh, nagawa ba natin yung uh, kailangan ni customer while verification it is the process of checking that the software meets the specification parang ang idea is uh, am i building the right system Pagka yan yung tanong natin yan ay verification kapag ka am i building the system right? Ito naman yung validation or uh, Did I correctly write down what these people said? Pagka sinabi natin ganun, that is verification. Kapag ka naman, is this what you really need? Yan yung validation. Okay, so magkaiba yung uh, verification and uh, validation. So Pero ang point nito is uh, mas maintindihan or ma-verify ni client yung pinag-usapan ninyo from uh, requirements gathering hanggang doon sa in -analyze nila. Ano kumbaga parang i-verify dito kung tama ba yung pagkaka-analyze namin dito sa uh, based doon sa mga ibinigay mong requirements. Tama ba yung gagawin namin dito sa mga requirements na ito? So, yun yung verification and uh, validation. So, one thing to uh, note kapag kayo ay uh, magkakaroon ng checking of uh, requirements is ito yung mga po pwede ninyong tignan. Ano? So, if they can be practically implemented, if they are valid as per uh, functionality and domain of uh, software, valid daw ba? If there are any ambiguities, misunderstanding, o yung unclear, or whatever, sabi nga natin, uh, if they are complete, and uh, if they can be demonstrated. Kapag ka hindi pa, ano, ang mangyayari dyan is magkakaroon ulit kayo ng requirements gathering or kung may kulang, dadagdag ninyo and then i-analyze nyo ulit. Ano, then, i-re-revise ninyo yung inyong uh, requirements document. Validate nyo ulit. So, kumbaga, iteration nga yan. Ano? Iteration process. Nauulit-ulit. Ano, ah uh, depende kung uh, hanggat hindi pa siya nagiging tama. Nag-isip kayo siguro, bakit kailangan nating ulit-ulitin hanggang hindi tama. ano Kasi, uh, imagine mo kung uh, hindi pa siya tama, and then, i-code -co mo na siya, or i-develop ide mo na siya. Kung ikaw ay nagpo-program, kung naranasan mo na mag-program, and na-try mo na ma-stack dun sa ginagawa mong, uh, for example, features nung ginagawa mong system. So, nagpwede ka, let's say, five days mo siyang uh, pinag-aaralan, Uh, talagang hirap na hirap kang i-apply yung uh, features na yon. Tapos nung ipinacheck mo dun sa may uh, client mo, biglang, ay ayoko niyan, tanggalin mo yan. Ano? So, di ba, uh, mas madali na in designing pa lang, in planning and analysis pa lang, eh, maitama ninyo na kaysa dun sa may idine-develop ninyo, di ba? Uh, ang tagal mag-develop, ang tagal mag-code, hindi naman siya basta encoding lang eh 'di ba hindi naman siya basta nagta-type ka lang diyan ano so pinag-iisipan mo din yung uh, gagawin mo sa kanya kaya pine perfect dito sa face ng uh, requirements engineering ano the whole com uh, the complete process of uh, requirements engineering yung requirements documentation Ayan. so ngayon uh, kung titingnan natin si documentation or yung uh, yung pinaka-output nga natin na documentation based dun sa ginawa nating requirements engineering, requirements analysis, yung mga nakolek natin na software requirements, ano, yaan ay magsiset as a bridge or key para maintindihan ni client or mas maintindihan ni client kung ano ba yung gusto niya, ano ba yung talagang kailangan niya, ano ba yung mga specifications na, nakailangan noong system na gusto niyang ipagawa. Ano, mas malilinaw siya. And key din si documentation para magawa ni programmer yung system na gustong ipagawa ni client. Okay? O yung tinatawag natin na system engineering. So ngayon gusto kong ibalik yung uh, unang slide natin kanina which is yung software requirements plays a vital role in uh, overall success and complete delivery of software application. Sana naintindihan ninyo na malaki pala talaga ang ginagampanan ng requirements pagdating sa success and complete delivery ng isang uh, software application. And that's all for this video and uh, sana meron kayong uh, napulot kahit na napapaano dito sa ating uh, uh, lesson. Maraming salamat and uh, see you on the uh, next video.